on me. What's up mga ka-slimy? So today papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng slime activator using borax, hot water, ang ating pang-measure sa borax na 1 teaspoon, then yung funnel para pag transfer natin dito is hindi matatapon. Then sa end part ng video, gagawa tayo ng slime para makita nyo yung proof na gumagana ang ating slime activator. So let's start! So, ang first step is ilalagay na natin itong borax dito sa hot water. So, okay. Wow. Okay. Then, lalagay na sa hot water. Then, ipa-close na natin. Then, i-mix well. Then, gagamit pala ako ng hot water para ma-dissolve agad yung borax. Then, kasi nung first try ko, nung gumamit ako ng hindi hot water, hindi agad na-dissolve yung borax. So, i-mix na natin. Ang bilis ma-dissolve sa hot water. Then, after mixing, well, lalagay na natin siya or ita-transfer sa bottle gamit yung funnel. Then, gagamit pala ako ng ganito kasi baka matapon pag ginanyan ko. That's fine. Perfect! Perfect pala. Then, close. And now, gagawa na tayo ng slime! So, ito natin yung clear glue. Then, good. Then, close. And now, lalagyan na natin ng coloring. Okay. So, open. Yan. Then, lalagay tayo ng 2 drops. 1, 2. Okay. Then, mixing. Ito po yung mix. Wow. It looks so pretty. Ang ganda. Mix. So, yan. Na-mix na natin na gagamitin na natin itong activator yung ginawa natin. So, as usual, dito sa gilid, ayaw malaglag. Ayaw malaglag. Yan. Then, mix. Mix. Hindi muna ako mag-a-add. Ang ganda ng color. Ganda. Madami siyang air bubbles. Yan. Starting to be slime. See, gumagana yung ating ginawang activator. Ganda. Oh, wow. Crystal.
malinis na, lalaroin ko na. Ganda. Ano siya? Parang sky pink. Hindi ko alam tawag doon. Basta light pink siya. O, di ba mga ka-slimy, madali lang gumawa ng slime activator using borax and hot water. And ito ang proof na gumagana yung slime activator. And if you like it, just give me a thumbs up. See you on my next vlog.